Ano po? Eto. Tsaka eto. Ano ba yan, kuya? Apat? O dalawa? Anong apat? Hindi ko ba nakita? Ayan combo promo, 1 pasta, 1 pizza, 100 pesos. Grabe ka nilugi mo, 25 pesos. Ito, one pizza to. Ano slice? Sarap po yun. Kailang lugi-lugi sa 100 isa. Gano'n oras kayo dito ngayon? Gusto maubos? Ayan na. Okay na. Ano pag hindi naubos? Maubos yan. Una ako bumili. Maswerte ako sa bando naman. Hindi grabe kay kuya. Kaya takot mo baka dito mo. Wala tayong makakainang bago dito. Gusto ko nga sana yung pesto, kita may potato marble to. Kaso nga lang, mas nag-crave ako dito. Baka mamaya na lang last break. Pwede naman eh. Parang may bago naman tayong kinakain, Cloud. Mabalik-balik kayo siya. Sarap ito. Ngayon lang kailan makikita. Every weekends lang na meron. Friday, sad-sad. Alam ko, di ba? Ako talaga yung may ng buong to. Hindi ko maganda na-inform. Kuya, wag mo na yung plastic. Okay, na taas naman ako kakain. Ako kuya, ano? Kahit naman dito yung vlog ko, maraming bibili dito eh. Daanan na agad eh. Kaya nga. Buti ba yung pizza tsaka yung pasta mo? Yung bumibili walang pain. Nakakawa naman. Kuya, kailan ba kayo nag-start dito? Ngayon lang? Ba't parang ngayon ko lang? Dito naman tayo. Dito naman kami siguro makain dito. Sige yung lang namin na rito. Pupunta pa kaya? Sige sabi. Si Kuya Will. Ibayad ka na, Cloud? Okay na kuya. Thank you. Ano? Pizza pasta. Pizza pasta. Pizza tsaka pasta. Gano yan? 100. Yung araw na to, magkakakita-kita na. Tawag dyan, minsan tawag dyan ay kanin, ano ba yan? Pig. Rice pig. Ano sama pa rin yung G. Ano naman si G? Bobo. Ano oras ka na ngayon? 6:30 ako bukas. Ba't ganun pa rin ba yun? Baksa pa rin ba